Di kaya. Dito kami ngayon sa Guangzhou, China. Sa supermarket. Sobrang daming tao ngayon. It's a Sunday night. Alright? At wala naman nakakaintindi sa akin, kaya okay lang mag-vlog-vlogan dito. Zarzay! Hey guys. Ang gagawin natin, tatry natin yung mga kakaibang mga food nila. Bibili tayo isa-isa, tapos titikman natin kung okay. Sana kaya natin kain lahat. Bagong chocolate bar. Ipis flavor chocolate bar. Alam niyo yung parang Manigold? Ito yata yun eh, oh. Rocky Min in a bottle. May orange, may lemon, po tayo isa. Candy section. May nakita tayo. Anong flavor yan? Camel flavor. Meron pa sila dito na iba't ibang flavor. So pipili lang tayo ng isa dyan. Pinya. Try natin to. Maganda yung tao. Ano yan? Ano to? Laman ng butike? Parang paayata siya ng manok. Hindi yata natin kaya to. Bakit may mga cucumber flavor dito? Hindi lang isa eh. Dalawa. Cucumber flavor. Kamatis flavor. Hindi na kontento sa cucumber, may kamatis flavor pa. Ito, kailangan nating matry ito. The Lonely God. Pangit lasa? Lasa ng ano? Hubad na bata. Ano to? Patatas? Kamay ng ano? Kamay ng kalaban ni Ultraman. Tomato pizza. Corn soup. So walang nangyari sa amin sa supermarket dahil sobrang daming tao. Hanap na lang kami ng 7-Eleven, Mehel Ke Keye o kaya yung Family Mart. Tapos doon na lang kami yata bibili ng mga kung ano-ano. It's crazy, it's crazy, it's crazy out here. Woo! Parating din kami sa 7-Eleven, sobrang umuulan na. Okay, dito na tayo pipili ng mga choices natin. Coffee Lab. Anong kape lang to? Soy milk? Soy milk ba to? Okay, ito una nating bibilihin. Hindi ko alam kung ano siya. Kung may idea kayo, comment down below. Wala siya nakasulat, wala siyang drawing. Okay, isang bibilhin pa natin, LGG. Ano to? Pangpalaki yata ng boobs. Langka flavored drink. Yogurting daw siya. Siyempre hindi tayo matatapos hanggat hindi tayo bibili ng malaking Yakult. Aloe vera flavor yata. Saging drink. Dahil sobrang tamad ng umuwi ang mga tao dito, pati yung saging ginawa ng drink. So, may nakasulat pang I love fragrance. Tayong, kung marunong kayong magbasa niyan, comment down below kung ano ibig sabihin niyan. Pero, wala siyang nakalagay kung ano man siya. Hindi rin siya nakalagay sa pwesto ng mga alak, parang sa mga tsaka siya nakapwesto. So, bibili rin tayo nito syempre. Meron tayong nakitang, parang babae na may chicken. Tapos mukhang noodles.
So siguro bibili din tayo ng isa pang ganito. Meron silang maliliit na Cheetos. Bibili rin tayo nito. Meron tayong natagpuan with advanced technology na waffle. Parang iniinit pa yata to, pero bibili natin din to. Okay, kanina ko pa minamata to. Parang milk tea yata siya, pero walang nakasulat na kahit anong English. So order tayo muna. Ano kaya umorder dito? Ano kaya tayo order? Excuse me, one? This one? 有咩子彈仔嗎？ Yeah, one. Hindi ko alam kung paano niya. Yeah, one. Hindi ko alam kung paano niya naintindihan yun. Basta sabi ko one lang ng one. Tapos parang may sanabi siyang 20 minutes. So, na natin. Kanina pa sila nag-usap-usap kung anong sinasabi nila. Siguro nagagwapuhan sa akin or hindi ko alam. Pero feeling ko nagagwapuhan na sa akin. Wow! Okay, ito na yung nabili ko. Egg waffle na chocolate. Oh. Hey guys, this is Jill. Jill is God on Musical.ly, Instagram, Twitter. Follow me na lang din or add me on Facebook, Jill St-Pierre. Anyway, natapos na tayo bumili sa 7-Eleven ng mga kung ano-anong unique finds na makikita ko dito sa China na hindi ko pa nakikita sa ibang lugar. Okay, so siguro simulan muna natin tong drink na to. Okay, so wala akong ka-idea kung ano to. Bubuksan na lang natin para malaman natin. Kung nababasa nyo, comment down below kung ano to. Ito yung first drink natin. Mabango siya. Amoy lemon. Siguro lemonade siya. Masarap. Lasang blue na kalamansi. Next is yung ito hindi ko alam kung ano to. Parang sobrang funky nito. LGG. Ano tong LGG? Pampalaki daw ng boobs to. So siguro titikman natin to. LGG. Tapang. Hindi ko alam kung amoy parang gatas na matapang. So siguro sobrang tapang na vanilla. Tikman natin. Yogurt pala to. Busin natin. Okay, so nakadalawang drink na tayo. Next is ito. Siguro safe na to, banana flavor lang siya. Titikman natin. Mabango yung amoy niya. Amoy banana. Sarap, banana milk to. Busog na ako. Next is yung parang I love you. I love you daw I heart you. I heart you na drink. Yogurt din siya, so nakatatlong yogurt drink na ako. Tatain na yata ako nito mamaya. Okay, so let's try. Kain natin to. Hindi ko kaya to. Lasang suka. Hindi kaya to. Ako pa sinusubukan hanapan ng clue kung ano to, pero parang sana ito yung mga gula-gulaman lang. So parang may usok pa siya, parang soft drinks. Amoy safe naman, amoy tea. So tikman natin. Lasang herbal. Hindi kaya din to. Yung malaking Yakult. Dalawang flavor siya So pinili natin yung aloe vera dahil kakaiba. Titikman natin. Mabango siya. Sarap. Ito, maubos natin to. Natapos na tayo sa mga drinks. So ilan na ubos natin? Nakatatlo, 4 yata tayo. Tapos 2 hindi natin kinaya. So 4 out of 6.
So, tatatlo lang nabili kong pagkain. Kasi karamihan dun sa mga pagkain sa 7-Eleven is makikita nyo na sa atin. Iba lang yung packaging, iba lang yung itsura. Okay, so first is yung Cheetos na hindi ko alam kung anong flavor yan. Ham flavor. Parang kaya natin to kasi mahilig naman tayo sa maalat. Parang ano, mumurahin yung tig-pisong chichirya. Hindi ko alam kung anong lasa pero hindi siya maalat, hindi rin siya, medyo matamis pa nga siya. Lasang tig-pisong chichirya. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Sabi lang niya is good eat. So siguro picture siya ng manok, so siguro chicken flavored noodles to. So siguro ito pinaka-safe. Ito siguro pinaka-safe na pagkain. Tignan natin. Lasang ano, yung pancit canton na hindi linuto. The delicious wame with advanced technology. Ginawa yata ito ng mga Gundam, hindi natin alam. Pero parang kailangan yung microwave pa yata ito. So dahil wala tayong microwave dito, kakainin lang natin siya. So ito mukhang safe naman to. Meron siyang ano to? Sauce ba to? Oxygen absorber. Okay, muntikan na natin ihalo to sa pagkain natin. So mukhang advanced technology nga to. May kasama oxygen absorber. So dalawa siya. First is wala rin palang palaman. Yung pangalawa, baka may palaman yung pangalawa. Wala rin palang palaman to. Okay, so titikman natin to. Lasang tinapay lang. Lasang kababayan yung tig-piso. Magkano ba kababayan ngayon? Dos? Lasang kababayan lang. Pero ang bili yata namin dito is G's. So mga 80 pesos. Advanced technology. Tatalino kaya habang kinakain mo to. And that's the end of our very short video. Thank you guys for watching. Sana umabot kayo sa huli. Dahil umabot kayo sa huli, uubusin natin tong langka. Ito na, inumin na natin to. Hindi tayo pumesto sa banyo para diretsong suka eh. No? Ito na. Kung pwede lang pakamoy sa inyo to mga subscribers, inumin na natin to. Hindi kaya. Kumakapit yung lasa. Parang mugmumug ng suka. Peace.